Ayan guys. Yay! My favorite. So, kaya yung kanin ko guys. So, mamaya na lang po tunghayan ang aking vlog. Pagkatapos nito, at ngayon ay busy pa ang pig. So, later na lang po mga guys. Ayan. Sarap talaga yan siya guys. Favorite ko yan. My favorite. Ayan na guys, yung aking kimchi. Done na. Sa wakas, nakatapos na rin magluto guys. Ayan. Yan ang masarap. May paborito ko yan na kimchi. Ayan. Tapos na ako magluto. Mga lodi, mga lods, mga langga. Ayan. Sa wakas. Papakainin ko na yung aking mga 6 person at